Welcome to LuvLiNes. Aking in-order. Nak, mag-open ako ng aking plate. Ayan. 26 by 32. Ay, 26 by 32. 24 lang yung ano nito. 24 centimeters nga. 24 centimeters siya. Oh, saan ako magbubukas? Dito na lang. Okay. There you are. Ah, ito na yun. Ito yung panghila. Ito yung panghila niya. Tapos, naka-tape. Aray, maganda yung pang-tape. Pang-alis ng salubsob ko ah. Alright. Ah, ito yung plate. Ito yung ipapatong sa apoy. Tapos, ito yung papatungan ng kawali. Okay. Plus, ito yung pang-sipit. Try ko nga. Paano siya? Paano to? Ah, okay. Paano ba? Ah, ganyan. Basta ganon. Hayaan ko rin naman siya sa apoy. Alright, so testing ko na sa kalan. Ito na siya. Sakto lang. 24. Testing ko yung yung kaldero. Ayun. Ayos. Yung kawali. Oops. Ayos. Ang dumi na nito. Bago bumili ng ganyan. So, ayan. 54 centimeters. Stove lang. Ay, stove burner lang. Tapos, dito naman yung may air. Ayan. Pwede rin dyan. Pwede rin pala. Yung likod niya, oh, makahapit. Dito ko naman ito. O kaya dito naman. Kahit saan pwede. That's all for now. Thank you for watching. Have a good day and God bless. And don't forget, God loves you. You're God's beautiful creation. Malamig na to. Up. Isinaling ko na. Binalik ko lang dito para lumamig. And that's it. Wala nang nagbago sa likod ng puwet. At ito nga. Maganda talaga siya. Dito pumunta yung konting nahulog mula sa kawali. Ayan. Awesome. And ang likod walang nabago.
Ang kinis. Pupunasan ko na lang ng sponge. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.